Okay, let's continue para sa exercise number 2. So, ang Excel is different from Microsoft Word, no? Kaysa Microsoft Word mo, enter ka, mapasagod ka sa lain na page. But there's Excel, since di man ikong page, di ba? Kamatay mo, almost infinity. Actually, dili siya infinite, no? May ending yapon or may limit yapon, pero kung imong ipasingod dito, dugay jud ka maabot, o diri sa ubos dugay jud ka maabot. So kung gusto nato may baw ang pilay isa, so ang pinakalas ng Excel diri sa ubos is 1 million ba? 1,048,576. So amo na jud pinaka-last ending na jud ng Excel. Or diri sa kilid sab nako tagamit control, control then arrow. So amoy na yung pinakalas ng Excel. So tanaw sa address, di na mabasa. Grabe na kataas, XFD tapos 1,048,500. So amo yung pinaka ending sa Excel. Now para sa exercise number 2, dali kita mag new sheet ra kita. Sheet basin sheet isong pag pronounce anit kasabang nga kita. So new sheet yun. So amin is ang buhaton nato kung gusto nato mag-change ng another. So ingan kani ang atong gusto ma-achieve. So, ang iban diri ipang type ra, ang iban is formula na ang gamiton. Okay, so the same, murgapon, type ra gapon ani tanan, at share na to pa, mapahonim ko, junior high and senior high total growth, population for 5 years. Na. Then next is bakanting lote in diri unja taod ako explain nga nung bakanti man dyan diha. 2020. Let's try ko no pag-drag pa sa kung dire kung masugot ba. Sir, waya lagi mo effect ang fill handle. Of course, dili tanan panahon ma-predict ka ni Excel. But pwede nato matabangan si Excel para ma-predict ni ja kung unsay next nato na move, no? So, instead na 2020, butang na ako diyan ng 2021. Kung i-highlight ako dun daw, automatic kabayo na si Excel unsay gusto nako mahitabo. Okay? Muna ka na to 6 years. Go. Yun. Now, diri is ang grade 7. 7 mo magsugod 5, 6 years. Pwede ba madrag? Pwede. Okay? So, inga na ka-bright si Excel. So, total pop maximum minimum then average, then last is total 6 years. Yun. Then next dia is ato na dazong butangan ng border. So asa ka ito hanapon? Home, font, this one border. So all borders ang ato pilion. Now, there is sa taas is ako siya i-merge and center. Again, ang purpose ng merge is para tibuon niya. Instead na i-trato sa ng Excel as individual cell or block, isa na siya i-tratoon as grupo or group. So, gulo na ako. Diba? Even the border na waya. So, border. Now, click na ako dali. Pag double click lang na ako na kaning laghang nakuan. Pag siya ma-observe na nautod. Dere. So, double click lang nito. Okay, then center. Okay. So, daras diri is kamo na yung magbuot kaning dinhi. Kamo yung magbuot maliban diri sa formula kay formula gazud atong gamiton diri. Kamo yung magbuot ng izo data or value. So, sa ako for the sake of example, kopyahon na ako diri sa ini akong example ng mga data. Dari ang mga formula sa ako isuyat kay para dili ka mo maglisod pag kamo na maghimo. By the way, ang technique kung mangita ko ng tutorial is ngani akong technique. Effective sa ako, I believe effective sab sa ISO. I hope ma-apply nito. Before ako maghimo ng activity or kung sa kaning ato ang taghimo since video lesson mainly, I suggest pangitaan na nizo ang video and sir ka mo maghimo in actual. Kay isa sa makadugay doon nangita ka naghimo pa kadto ikaw. Isa doon sa makadugay sabtan. Okay, again, pangitaan na nizo pag mahuman na adiscer nizo himuon kay para largo-largo na kamo. Kay ang purpose magud na nato, for example, nangita ka nagamit kay mong smartphone pero pag mag-activity na ka adto ka sa pisonet, diba? So makadugay kung
igo pa ka mangita, maghimo pa ka tudkaw. So mas the more imong i-spend na oras dito sa Pisonet, mas the more imong magasto. That is why mas nindot kung pangitao na kananay nimo kani sa YouTube, then deserve pa nimo buhaton sa computer or sa Pisonet. Now, since dyan ato hypothetical data, so dyan ato mga data, next nato buhaton is ang kani sila na mga formula. So total pop formula sa total pop, xr1, xr2 formula niya, and para sa total, ang formula ng total is sasun lang sum nan grade 7 pasingod sa grade 12. 12. Let's try. Equals sum nan grade 7. Adyo pila ng 2020 kay grabe ka dako ya nadazon. Maguba dili ni value I mean dili way labot ini sa imong kwan. Tuig gini siya. Kay jay ako estudyante sa una naghimo labad sa uya sir, grabe ka dako sa ako. Kay tungod kapil man man tuig. So dapat diri musugod pasungod diri sa grade. Okay, jaon na dazon ang total ng tanan sa kani na both junior high and senior high sa year 2020 is 2,950. So, minimum or maximum kanira ang ilang formula sa duwa. Maximum is equals to max nan grade 7 hangtod grade 12. The same with minimum. Minimum is mean. Okay? Mean. Okay, mean. Average is average. Grade 7 hangtod grade 12. Then total for 5 years sasun lang. Ang total for 5 years or 6 years, total 6 years is sum nan total pop gikan nan 2020 pasungod nan total pop pasungod sa tulas 2025. So don't worry, ako ipakita unin na itabo diya tanan para masabdan nizo. So maximum is equals to max tab highlight gikan diya sa grade 7 pasungod sa grade 12. Ang purpose again ng maximum is hanapon na ni sa sino pinakadako diya sa ilatanan. So minimum is equals to mean tab gikan diya sa grade 7 pasungod sa grade 12. Interakaw again. Ang purpose ng minimum is igura ni sa ipakita or display sino yung pinakagamay diya sa ila. Then average is equals to average tab highlight doon sila tanan. Automatic doon sa mo compute na sa imo ng pilay average nandoon sila. So, sir, para diri sa iban, pwede ba gamiton ng fill handle? Yes. Okay? So, isa ini sa again pinaka the best na functionality ng Excel is pwede nato magamit ang fill handle sa daon na part. Pero pag maabot na kita sa intermediate level, jay advantage and disadvantage ng fill handle ug unsaon nato na mahimo ang disadvantage, mahimo siya ng advantage. Jay gyapon mga work around zone sa ila. So, for example, gusto nako na or pwede man na kanimo type na sab kaon na sum diya himuon na sab nimo kung ano himo taghimo diri sa ila or pwede sab na highlight diha, drag nimo pasungod diri sa ubos tapos ang imong problema. Di ba? Gawara ka sa dyan. So, kung let's check sa formula kung sakto ba? Sakto. Sum nan kani sila. Nari? Average nan kani sila. Okay. Now, diri kita sa total for 6 years. Ako siya i-merge para isara. Ang formula ato is isam tanan total pop gikan sa 2020 pasungod sa 2025. Pasabot ko no joon siya is isam ko no nato joon siya pasungod diri sa isa kani sila tanan ato i total. So equals sum tab gikan diha total pop ng 2020 drag pasungod diri sa total pop ng 2025. Pag enter nimo amo joon sila tanan and estimated kaya pa man mo na total population ng junior high school and senior high school sa unom ka tuig. So ako na siya i-rename into XR2. Okay, kung sa ijo, kung mag-submit ka mo, mas nindot kung adyo anay tibua, pwede man na, for example, nakahimo ka kuman ng exercise 1, i-save niyo mo ang exercise 1, save na to, diri sa ako since 2019 man ingani isang wayong, but ang sa ijo, usually, kani ijo makita. So save as, kamay magbuot or browse
Basta matingay ka mo ha, lain na ang itsura diri sa 2019 kaysa sa 2010 or 2016 or 2013 na office application. So adto na ako i-save sa desktop kay para dali ra ako mahanap sa Flare. So pwede na ako i-type diya ng Excel Exer 1. Pwede nga na. So save, enter. Itong Excel Exer 1 amoy imo i-pass dito sa Flare. Okay? Next diri buhaton nato is dapat sa untay graph. Okay, maghimo kita ng graph sa kanina mga data kay kung lang taon nimo sa ng mga data tanan, again, kung suguon ta ka or suguon ka ng imong amo na hanapaan na sino yung pinakadako na population sa 2024. So imo pa siya lang taon, madugay mangud ka. Imagine kung diyan ko sa DepEd nagtrabaho na central dito sa Manila, mula ungan DepEd secretary, Briones na hanapa kung sino na eskwelahan ang pinakadako na population. Tapos tagtagaan ka ng Excel. Grabe ka lisod kung lang taon ra nimo doon tanan. Okay? Mas advantage ka kung jaoy graph. Okay? A graph is a visual representation of data. Now, mag-insert kita ng graph. Para maka-insert kita ng graph, kinanglan nato is specify or asa na mga data ang gusto nato ibutang sa graph. Kaya pwede magud ini intero, himuan mo ng graph. Insert. O man graph imong gusto, for example, line. Yan na dazon, buang na imong chart, di ba? Guba. Oh, guba ang imong chart. Of course, ang pinakadako sa ila is total for 6 years kasi tag total sa may pinakadako na number. So, wrong, mali ato na approach. So, unsaon man? Kani A2, di ba? Nulaong ako kay nasa iso na explain na ako ano yung purpose niya. So, amoy niya ang purpose niya. A2, highlight. Pasangod sa 2025, highlight. Okay, outro, highlight. Yan, highlight na sa pasangod sa grade 12. Okay? Bakanting lote, 2025, grade 12. At so, apila na rin iba na, kay again, maguba ang imo chart. Kaya kung apilo na ako, doon sila tanan, again, ipakita na ako, insert, line chart, maguba ang, or column chart, maguba ang imong chart. So, bakanting lote, 2025, then 2012. Insert, column, so, depende sa imo. Kanira, mas ganahan ako ini. So, okay? Chart title, isda na to, imo na to na umay ni. Population. Okay? Tapos, ang atong exercise number 2. Okay? Diba? So, kung mula ko si Madam Briones na, okay, sabi dra, hanap pa sa 2025, suman na school, pwede man good school, not necessary grade, pwede man ni anim ko, diri Surigao High, diri Saint Paul, diri kung nga na. So, pwede man nga na ang pagka-represent ng data, no? So, mula ko si Madam Briones, hanapa kung kinsa ang pinakadako na estimated population sa 2025. Iskalantaw nimo sa graph, automatic may bawaan nimo sino ang pinakadako kani umay na color gray. So ang gray is grade 9. Okay? So grade 9 dari 860. Okay, so next nato buhaton is pagupahon ang table, no? Para masundog nato kani siya. So aside sa pagupahon ng table, kaning para maslanting ang kaning diri sa taas ng mga cells. So actually grabe na sa kasadon buhaton, no brainer na sa no. Okay. So first pagupahon nato ang table. So sa pagpagwapa ng table, di siyempre gyapon na idea, pwede niyo gamiton diri ng mga colors, but para sa ako mas ganahan ako diri. And para lang sa ako, not necessarily ma-apply sa ijo, mas lighter na color mas gana sa akong mata. Okay? But sa ijo, kamo ang mag-vote of course. Okay? So, kana. Then, ako i-bold. Then, the-resub ako padakuon. Then, again, kamo ang mag-vote iniyo. So, depende na doon sa ijo tanan. May mas gana. Something mas lighter, mas gana sa mata. Okay? Yun. So, after that, andere ra ka sa taas, ato siya ipa-slanting. So, para mabuhat nato ang pag-slanting, highlight lang, highlight, then right click, then format cell. There sa format cell, mugawas ini sa na windows, then dire pag mugawas na ini na window, ato lang, click lang kita dire sa alignment na tab. Then, under there sa orientation, ato i-change ang orientation into 45 degrees. Or pwede nimo doon or nato, imanumano pag-type diyan ng 45 degrees para ma-achieve nato ini siya na style. Okay? So, amo na siya pagpagwapa sa atong table.